Alright, good afternoon once again mga katropa. Ngayon naman, pag-usapan natin ang video and audio recording. So kayo ba yung mga estudyante na walang masyadong magandang gamit pero meron kayong project sa eskwelahan nyo na gumawa kayo ng video ng isang roleplay? Kayo ba yung merong magandang kuha na video gamit ng phone nyo pero problema dahil malayo yung source ng phone, mahina po or pangit yung audio? Kung kayo po ay may mga ganong katanungan, itong video po ay para sa inyo. Alright, so ano ba yung mga requirements para magawa natin ito? At least meron po tayong dalawang cellphone. Is po isang set ng headset, yung ginagamit natin pang earphones sa mga cellphones na may kasamang microphone. Yung microphone po yung talagang habol natin sa headset na yun. Kung meron kayong mic clip, mas better para pwede nating i-clip mamaya. And syempre, kailangan po natin ng laptop later on for editing. Sa software naman na side, kailangan po natin ng video editing. Ang gamit ko po ay Adobe Audition Premiere CC 2018. Alright, so ano bang benefits ng kailangan natin kumuha ng magandang audio kasama yung magandang video? Or ano ba yung mga mangyayari pag nagsishoot po tayo at malayo po yung camera sa scene po na gusto nating kunin? Especially kung kukuha po tayo ng wider scene, wherein yung cellphone po malayo po doon sa mga actor and actresses na more or less po mahina po yung audio or yung boses na makukuha galing po sa actor and actresses. So sa ganito pong method, ito po yung isang solusyon para ma-counter natin yung mga problemang ito. Alright, so ano pa bang ibang benefit, no? Mas malapit po yung mic, mas better po yung kuha ng sound. Therefore po natatanggal po natin or nalilesen po natin yung tinatawag natin na ambient sound o yung environment or your surrounding sound. So especially pag maingay po yung environment, tapos malayo yung scene, malayo yung source ng camera, tapos malayo yung actor, tendency po niyan ma-overpower po ng background noise or background sound yung pong boses na dapat po, yun po dapat ang mas marinig o mag-shine or mag-overpower kesa po doon sa background sound. So, yan po yung mga common na mga mistake ng mga estudyanteng gumagawa ng video, no? Kasi teacher din po ako and usually no comment po doon sa video nila kasi magaganda yung video quality pero problema po yung audio quality niya. So, ito po yung mga solusyon para paano natin gawin ito. So, during sa shoot, no, pwede nating ibulsa yung isang cellphone at ikabit ang mic malapit sa bibig or at least nakatago sa costume ng sinusuot. So, huwag kalimutan i-open yung sound recording app at i-press yung record bago natin gagawin yung acting scene. Ihanda din yung isang cellphone na siyang kukuha ng video ng mga different scenes. Reminder po, dapat tandaan yung file name ng audio at video files ng scenes para mas madali yung importing later po. So kung nakumpleto nyo na po yung shoot nyo, punta na po tayo sa editing stage. Make sure po na mag-start po tayo ng new project. So ang gagawin po natin, i-import natin yung video at audio sa Adobe Premiere. So in that case po, na-save ko na po yung mga files dito po sa computer ko kaya i-import ko na po sila, no? Pero in that case, kung kayo po ay sinasaksak through USB yung mga cellphone nyo, kailangan nyo pong i-copy paste muna at iipon po sa isang folder bago po natin i-import doon sa Adobe Premiere. So after importing po, hanapin natin yung video ng scene ng isang cellphone at yung audio file na katumbas nito sa ikalawang cellphone. Right, so anong gagawin? Press control at i-click yung video at audio file at i-drag ito sa timeline. Afterwards, i-drag yung audio file recording na galing sa ikalawang cellphone na pupunta sa second audio track. After which, press naman ulit ng control, tapos i-click yung audio at video files. Malalaman natin ito kasi na-highlight natin yung dalawang file tulad po ng nakikita natin. So afterwards po, i-right click lang po natin yon and click synchronize. May lalabas na menu
dyan at makikita po natin dyan yung pwedeng i-press natin na audio. I-click lang po natin yung audio, then press OK. Hintayin po nating mag-process. Afterwards, makikita natin sa gumagalaw at nagsisync yung video at audio file. Para hindi magkaroon ng weird sound from the original audio na galing sa video at yung recording na audio na galing sa isang cellphone, pwedeng i-click natin yung M button sa gilid, which means mute, doon sa audio track 1. Susubukan nating i-playback at maririnig natin na dito po, makikita natin yung difference ng nakuha nating sound sa original na video file kesa doon sa sound nung nakuha nating separate galing sa isang cellphone na mas malapit doon sa actor or actress. Goodbye, say hello to a lover or a friend. Sometimes we never could understand why some things begin day and just end, and we can really never tell it all. No, no, cause oh, can't you see that no matter what happened, life goes on and on. So baby, please smile, cause I'm always around you, and I'll make you see how beautiful. So hindi ko na pwede discuss kung paano magbuo ng video sa tutorial na ito, pero you already get the point. Ang panghuli, pagkatapos ng lahat, go to File and click Render. Normally, after clicking, mag-render na yun at buo na yung video na may clearer na audio. Alright, so yan na po ang kabuuan ng lahat ng video and audio editing natin kung paano gumawa. And in that case po, kung meron kayong katanungan, pwede nyo pong i-comment, or kung nagustuhan nyo po yung video na ito, pwede po nyo i-click yung like, or pag hindi pa kayo nakapag-subscribe, pwede pong i-click nyo yung subscribe with the notification bell, no, para sa mga next na mga videos. Alright, so kung nagustuhan nyo po ito, salamat po, and check out nyo po yung mga ibang videos ko for related to this tutorial. Good afternoon.